Salamat naman na yun. Hindi na ito magbasa ha? Opo. Ang tugma niyo siya, sir. Karan ng gugma, di ta magligo. Pero madlawa, di ka pwede magbasa ha? Inikaon ni mo, bangit ang sakar. Ay, kinagawas po sa Facebook, no? Pag search na ikaw dyan, kita ng una, ay lain. Kasi di ba niyo siya. Correct. Okay. Gusto niya kung parang itong palanta, katong nagdira dito sa mga dati. Anak ko, ayaw, ako na lang. Kita ko goan, kita ito na, search kung mga hilot. Eh, ikaw may nagkuhan, ako na lang, may dagang hilot na ayaw na. Dito, Subscribe mo sa kong channel, ha? Very hilot. Share po ninyo. Ito nga po, 2021 ba dyan? Mga kay ma'am, ata to, kay Pearl ang pangalan sa pangalan sa Iyahat ng Facebook. Pero ako, ako rin nagatuwa na. Mo ito yung pinakauna din ako. 2021 pa na. Kasi Google na yun, nagdala ako, bago naman nag-post. 2021, mo ito yung sugod na ako nga nag-video. Di mo ko nag-video. Di mo nag-Facebook ka na. Parang 2021 ka nasugod pa na yun. Oo, sa video-video. Anong pictures niyo? Ha? Anong pictures niyo? Naman yun eh, kasi ni mo nga nung kasi what? Dili. Ito? Ay pa to. Ay gabi ito. Ito? Dilitin sila. Di question sa ganun. The chosen one. Lahi yun yung affirmation parang sir. Kung imuha is healing. Ako. Daghan kito mo nakabuok. Healing. Nakalimutos na itong gift. Kung nakalimutos. Ang isa po kay dreams. Gift sa dreams. Kana ko dream gina siya. Magkita ko ba picture. Ito mo sa Vision dili. ni mo sir. Nagkatubang nga yun ni Jesus Christ. So, ito lang nga di man ako ikuan. Lugay na to. First sa college pa lang. Matana ko. Ay naman. Ay, ikaw, ito. Ano magkatubang nga itang. Di mo ko kasabot. Sa ka, no? Ay, believer na ka dati. Oo, believe na ako niya. Di lang nakasabot. Yung may sulti, no? Ah, Ano si purpose, no? Ano lang, no? Provision ng Lord sa tapos gi-choose ni mo ni magkuan sir. Di po, dili. Kapoy ka, no? Lima bito ng mga kabuha. ayun, Ikang suko ni mga kuwan po, ano ba? mga dili ka ba ka yun sa mga dili ka mga ipo. Sige, mga tamang. Matay na, pag hindi mong kuwan din mo. Kaya, Hintihan. Ay salamat. Ganyan po sa Pinabuto buto. ko man. Galimot na ito kay. Ate, mga t-shirt na nasa. T-shirt Ay, niya. Ay, ba? Karon. Kung mo po din kung reklamo din, no? So, balik like that. yung gastritis. Mga limon sa doktor. Kailan ito po, sir? Ha? Ano kailan? Tabon? Hindi ko ang jacket niya. Ano lang